I don't know how you pronounce it. Oy. Uy, uy. Okay, honey, you're not helping. Bye. I don't know. I even killed you. You're like, Good morning, Philippines! Good morning, guys. Today is... Come here, Roxy. Today is Friday. Come in. Come in. Minggawas. Kailangan dalhin ito ni Tammy para ihulog sa mailbox. Ito yung paper na sinabi ko na sa New York na pinadala sa akin. Kailangan ko palang i-fill up. Kailangan kong sulatan. And change address also. Meron silang change address also. So, aalis si Tammy. Trabaho siya. And then, ito lang. I-fill up ko lang ito. And let's see, hopefully, hindi tayo magkamali. I changed the address, guys, sa... Ang ingay naman itong yung farmer, nag-spray sila sa nag-spray sila sa prutas nila. Ang ingay, grabe. Kailangan nila ng proof na andito ako nakatira. So ngayon, wala ako, hindi pa kasi na-change yung mga... Hala, let me see. Yung green card ko, ba't hindi ko change yung Hindi ko na-change. Basta yung mga IDs ko, hindi ko pa na-change dito. Ang proof lang na andito ako is yung title sa bahay. Yun lang talaga. So, ngayon, magpiprint tayo. Andito na yung green card ko, copy. And magprint tayo. I-on natin yan. O, copy. I will ask Tammy first which is the title here. Ang daming papel. Ito lahat is para sa bahay. But anyway, ito guys, ready na ito para sa passport ko. Hindi pa lang kami nakaalis. Ano lang din si Tammy na naglagay ng hangin sa gulong ng palad niya. Sa gulong kasi ang kati, mahirap talaga mag-shave, mag-wax. And then tutubo na yung mga anik-anik. What are you doing, little man? Hey, what are you doing, Happy Bug? Hi. You're waiting for Dada. Umalis na si Tammy, guys. Ilagay ko lang tong bag ko. Dito lahat ng papilis para sa para sa passport. Ang dami kong gawin. Maglaba ako sa bedsheets na naman ni Bianan. Kailangan. Ang daming papel. Itong mga papilis na to, kailangan kong talagang i-rep kasi mga information ng green card ko andun. Alam nyo, yung plano ko, meron kaming bin para sa mga paperwork, importante. Pero may naisip ako kasi ang dami kong nakikitang mga sunog, mga sakuna ba. And then, naisipan ko yung mga tao is nawala yung mga importanteng papilis, ganon. Yun, pasensya na guys, yung mukha ko is unbelievable. It is what it is. Meron tayong mga paperworks importante sa bahay, mga record, mga title. Yun. Kasi kapag kukuha ka ng mga titulo sa lupa, titulo sa bahay, properties, ang mahal kapag kukuha ka ng mga ganon. So, ang gagawin ko is, meron akong bag, ilagay sa lugar na daling damputin, daling i-grab. Doon ko ilagay itong bag, and then, yung mga papilis ko, yung mga passport, yung mga ganun ba, mga green card, ilagay mo siya sa bag. So, yun yung gagawin ko today. Maglagay ako ng bandages, maglagay ako ng tubig, pero ilagay ko to sa cellophane, ilagay sa bag, ilagay sa cellophane. At sa yung mga flashlight, i-check mo yung mga flashlight battery once a year para okay yung battery. Ganon yung naano ko, kasi kailangan talaga guys, kapag may mga sakuna na talaga hindi natin alam, you know, yung mga ano. Anyway, so ngayon, andito ako ngayon, nakaupo. Yun and yun, let me call Tammy first, kung asa na siya. Hi. hey, Where are you? Nothing. Where are you? I'm on 684. I gotta be close to the hutch. So,
Well, all you have to do is drive careful and follow the rules. Yeah, I'm not. I thought it was behind me. Like if your truck's on my right side, they're riding up my butt trying to get around me. I just thought him sit behind me until he clears up on the right side, then I'll move. Oh, you're here! I said you wait! Oh my God, ang lakas ng iyak ni Hubs, guys. Oh, wow! Wow! Oh, walay, wow. Hoy, where are you? Ang daming wire dyan. Hey, what are you crying? I know. You hungry? You're hungry for lunch? Hello, baby. Huh? Come here, Bug. And let's go downstairs na, guys, kasi i-charge ko lang ito kaya malubat ito. Nagada-down. Hinuo ko. Pagkakiat na lang ngayon. Pagkakiat, charge. Pagkakiat sa bibi ni mama. Come here. Empty yung bedroom, guys. Empty. Come here. He's the only one can come up here. You know why? Because he is a little bug. He is very smart. Come here, Smarty. Come here, Smarty. Smarty little bug na. Smarty little bug. Smarty na. Smarty na. Smarty, Marty. Si Martino. Si Martino. Hala, ginoo ko, guys. Somebody's calling me down there. Somebody's calling me down there. Oh, tignan nyo si Hubs. Look. Tignan nyo. Tignan nyo. Look. Roxy, no. Tignan nyo si Hubs. Misty, no. Tignan nyo si Hubs. Doon yan lulusot. Kaya makapunta siya dito at saka makaalis. Kasi alam niya, hello? Who's here? Who's here? Hello, somebody's here. Tingnan niyo. I know Hubs is smart. Hi, baby Bob. Hello, you wanna go out now? Come here, Bob. Come here. Come here, little man. Little man, come up. Come down here. Good girl. Good boy day, ay. Masuko yung Tammy, guys. Nagagalit si Tammy kapag tawagin ko si Hubs na good girl. Sabi, bakit tinatawag mo yung good girl? Hindi yan good girl. Yun lang nag-iisa kong lalaki. Tinatawag mo pa ng girl. Ganyan yan si Tammy. Good morning. Ano ngayon, guys? Saturday. May party na naman. May party sa kabilang kapitbahay. Last week, doon. Last weekend, doon. This weekend, doon na naman. Puro kami inimbita. Pero, yung isa, hindi talaga nag-imbita na sa pinadala. Itong kapitbahay namin na palaging kausap ni Tammy. Nagbigay siya. Ba't madumi itong hold on? Nagpadala siya ng card, yung invitation card. Yung isa, pinuntahan kami dito. Ito, kinausap talaga ni Tammy na hindi kami makapunta. Wala siya dito. And, trabaho. Ako naman, ayaw kong pumunta doon. Kasi wala akong kasama or hindi ko talaga sila kilala. And, graduation, hiningal ako, guys. Graduation party yung sa kabila ngayon. So, madaming mga dalagingging. So, ngayon, katatapos ko lang naligo, guys. And then, I'm going to, meron akong bibilhin. Gulay, guys. Kasi naghanap talaga ako ng gulay. Kasi lately, puro na lang spam, egg, pork, beef, blah, blah, blah. Walang gulay. So, So, suotin natin yung binili ko sa Walmart, guys, na yung black. Black ba yun? Yeah, yung black yung suotin ko. Kasi kapag magbasa yung ilok, hindi maklaro. Hindi maklaro. Ito siya. Dito ko siya nilagay sa, sa closet. Kasi, Okay, let's suot this. Ito na siya, guys. Ang sarap ng feeling. Siya, masarap sa feeling sa skin. Itong suot ko pang exercise ata ito. hindi man siya nabilong sa exercise na area yung binili ko to. So, pero may problema. Hindi siya bagay sa ganito. Time check. It is 10:19. Naghanap ako ng magandang eyebrow, guys. Let me know, guys, kung meron kayong alam na affordable. Yung sa grocery mo lang mabibili and very affordable lang siya. Yun yung hinahanap ko. And also,
meron akong gustong hanapin, guys. Kung meron kayong alam, and I'm sure, matagal ko na tong, yung mamura lang siya, yung eyeliner. Yung parang sa waterline, gustong-gusto ko yan, guys, yung mag-waterline. And, at saka dito, dito ba sa ilalim ng piluka, yun, gusto kong lagyan. Pero, every time na maglagay ako, guys, yung kung anong meron ako, para akong panda the next few hours. Kasi, nahuhulas talaga siya papunta kahit dito na ganun talaga. So, naghanap ako ng magandang waterproof na hindi siya madaling na yung nahuhulas at saka nahuhulog dito sa mata ko para akong panda. As in, sobrang itim na itim yung mata ko. And, kung meron kayong alam, guys, let me know kung ano yun, guys, na yung hindi talaga siya yung waterproof na waterproof talaga. Yun yung pinakagusto ko. Gusto ko na talagang magluto ng gulay. As in, luto tayo ng munggo. Diba? Diba? I think ito na yung last munggo ko. Hanap tayo ng iba. Ito na yung iwan ko. Hanap tayo. Baka mayroon pa. Hala ka ba? Tignan natin. Ano bang lutuin ko? Munggo or sinigang? Hindi ko alam, guys. Sinigang ba yung sabaw? Sabaw man din yung munggo. Hala, mayroon pa pala. Marami pa pala. Tiki. Mayroon pa pala. Ito na lang kasi open na siya. Ilagay natin to. So, balik. Gusto ko rin sanang magluto ng biko kasi meron akong red na pilit. Sticky rice and isa lang yung ko dito, coconut milk. Mag-add tayo ng coconut milk. Ilista ko yun, be. And meron din akong white na sticky rice. Meron tayong red, meron din tayong white. So, yun. Okay, nakabili ako ng pork para adobo. Ilagay natin ito sa refrigerator para hindi tayo maging poor. Next, nabili ko is shrimp. Frozen siya. Ilagay natin sa freezer para pagdating ni Tami, meron tayong lutuin. And ito yung lulutuin ko. Spinach with this. Ano siya. And red bell pepper para may color. And then yung paborito kong sausawan ilagay, lime. What else? String beans and then scallion para sa adobo. And then string beans. Palagi ko tong nakikita sa advertise. I don't know how you read that thing. I don't know kung paano niya siya ibabasahin. OUI. Vanilla flavor, dalawa. And also, kumuha ako ng strawberry flavor. Ito yung lalunch ko. And of course, soy. And egg. Kasi konti na lang yung egg ko dito. Yung egg. Kitang-kita ko talaga sa advertisement. So, masarap siya. Vanilla French style yogurt by Yoplait. I don't know how you pronounce it. Uyuy! Maganda. I think yung iba't ibang flavor yung nakita ko is raspberry, coconut, vanilla, strawberry. Sarap siya. Ang ganda ng lalagyan. Glass na glass talaga. Magagamit mo siya for something. Yeah. How to kill the snake? You what? We have a snake in the basement. How big? It's the same that the snake that I tried to punish Roxy from the tree. You tried to punish Roxy with a snake? No. Really? Seriously? No, punish the snake and lick the steak, the one that I tried to. A cook? Han, this I'm trying to... the one when I told Roxy don't do it, and then I get the stick from the ground, from the tree. Oh, stick. Stick. I thought you said a snake.
And then there is a snake. There is a snake in the basement. How, like that big? How can I kill that shit? I don't know, you catch it with something when you throw them outside. Can I kill it down? How can I kill it? Can I be killed? Yeah. Cut his head off. Why would you want to kill him? I didn't throw him outside. Hunt this house on. Okay, honey, you're not helping. Bye. I don't know. I didn't even kill you. You're like, cut his head off or something. What if is it gonna jump on me? They still jump. They slither real fast, though. Ay, gee, that's really scary. Lying down in the basement like they're like happy. I don't know how we got in. Yeah, because I told you you're not lacking anything over there. The hole over there on the side. Nothing. I just walked inside the house by putting food out for the birds. Okay, you go ahead, Ed. I will try to find out. I don't want this snake go inside here and crawling while I'm sleeping. Got it. Bye. Alright, hopefully it's not poisonous. You should take a picture, look on the internet, make sure it's not poisonous. It looks like a poisonous steak. All snake is poisonous to go. Han, I'm afraid of a snake, okay? Don't laugh at it. Okay. Love you, Don't play with him. I love you too. I'm gonna throw something, a big rock. Okay. Bye. I will Try try. not to break the concrete. I'll try to kill this shit. Generally, you could like put a stick and lift them up, put them into a bag, and then throw them outside. You're right. That's what I'm gonna do and then come back here. Why? Well, I you have. don't want to be inside. You don't want to be inside either, right? So you want to be out grab. Yeah, I'm gonna get the big stick, far long stick that I can just. Okay, Han. Just let you know if I die, that's it. Love you. Love you too. Bye. Bye. Kaluka, kung stomach. Hindi nakatulong. May snake na nga, pinagtatawanan pa ako. Kaluka talaga to. Bahala na ito magbukal-bukal. Na...